Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Nagahang yung phone eh. Baka sabihin nyo, off-air ba yung dalawa? Hindi sila nagsasalita. Teka lang po. Sumasayaw pa po kami. Sumasayaw pa. Interpretative dance pa po kami dito sa loob. Dinadama namin yung background music namin. Makaluma. Ayan. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Cheng. Tambalanista since 2008. Sumulat ako para humingi ng payo at sana mai-feature itong sulat ko sa podcast ninyo dahil doon ako nakatutok. Sa Middle East kasi ako nagtatrabaho. Tambalan, meron kasi akong best friend since college na itago na lang natin sa pangalang Lulu. 3 months ago nawalan ako ng ganang kausapin siya dahil napagtanto ko na hindi kami magkabagang sa buhay. Ang hilig niya kasing magpa-cute sa mga nagiging jowa ko. Consistent talaga, kahit sa partner ko ngayon. Nung umuwi kami galing sa Middle East, sinama namin siya at ang 2 anak niya sa family gathering namin. Aba, kapag kami ang magkausap, walang hiyaan kami. Pero kapag ka-jowa ko ang kausap niya, may pahawi-hawi pa siya ng buhok at manipis ang buka ng bibig. Kapag nakatingin sa kanya ang jowa ko, may papungay-pungay siya ng mata. May pag-follow pa siya sa social media accounts ng jowa at mabilis sa pag-like ng posts. Samantalang sa mga post ko, NR siya, no reaction. Kung ako lang ang nakapansin, baka isipin ko pa na OA lang ako. Pero napansin din pala ng nanay ko at mga tita ko. Tapos pinaalala nila sa akin yung isang eksena ng 18th birthday ko. Nakaapak kasi si Lulu ng bubog sa part ng pool kung saan kami nakatambay. Paika-ika ng maglakad, pumunta pa siya sa kabilang dulo ng pool kung nasaan ang mga lalaki at pati ang jowa ko that time. Doon siya nag-iiyak sa gitna ng mga lalaki. Inisip ko dati baka naman arteng bagets lang. Pero parang hindi kasi. Parang hindi naman na kasi 34 years old na kami at may 2 anak na siya, hindi pa din nababawasan ang kaartehan niya. Sumasakit na din ang ulo ko kakapangaral sa kanya. Ang karelasyon niya kasi kung hindi may asawa, may jowa. Binubusog ko siya sa pangaral kahit ngawit na ngalang-ngala ko kasasalita pero tengang kawali lang siya. Hindi nakikinig. Kamakailan lang sinabi niya sa akin na gusto niyang mag-aral ng short course. Tustusan ko daw muna ang pag-aaral niya. Ipinaliwanag ko na kauumpisa ko pa lang sa mas maayos na kumpanya dito sa abroad at hindi pa ako nakakabangon sa mga bayarin. Matapos kong sabihin na hindi ko siya kayang suportahan, naging matabang na kami sa isa't isa. Dumagdag pa dito yung hindi natuloy na pag-share namin sa pagbili ng condo unit. Problemado kasi siya sa business niya. Nag-invest pa din ako pero kinuha kong ka-share yung partner ko. Nagalit at nagrant ng todo sa isang mutual friend namin kaya nakarating sa akin. Sa tindi ng inis niya, namatayan kami pero kahit message man lang na condolence, wala. Tambalan, parang bigla ako napagod. Kapatid ang turing ko sa kanya sa mahabang panahon pero ngayon,
bothered ako sa relationship namin. Tama ba na hindi ako nag-reach out at hinayaan ko na lang na mawala yung matinding closeness namin dati? Tama bang dumistansya ako sa kanya ng tuluyan? Salamat sa inyong payo, Nicole and Chris. Ang inyong tambalanista, Sheng. Hi, Cheng! Ang sagot sa iyong mga tanong ay, for your peace of mind, para sa ikagagaan ng iyong kalooban sa ngayon, it's a yes for me. Kasi minsan, inaalaw lang natin na magstay sa buhay natin yung mga tao kasi gusto lang natin may BFF tayo, masabi natin na may jowa tayo, di ba? May mga ganyan eh. Pinapastay natin sa buhay natin kahit sa totoo lang utang na loob, sobrang toxic na talaga nila. Diba? Ang dami mo nga mga nasabi, hindi mo kagbagang, tengang kawali. Ngayon ko na narinig yung mga words niya, partner, di ba? Tengang kawali. Ano yun? Parang, anong tawag dun sa Tagalog, partner? Idioms yan eh. Oh, so, idioms sa tengang kawali. Personification. Tama ba yun? Hindi. Ano ba siya? ang tawag basta, dyan ay verb. Basta ang tawag dyan, tengang kawali, di ba? Tama, di ba, personification? Pinersonify mo ang isang bagay. Hindi, ano nga yan? Simile, metaphor, personification, adverb, pronouns, nouns, Pythagorean theorem. Tengang kawali. Tengang kawali, di ba? Paano? Basta ano siya, figure of speech. Kaya nga figure of speech. O, hindi siya idiom. Na lang. Hindi siya idiom. Figure of speech. Ay, ano ba yan? Nabobobotuloy kami. So, hindi, bakit? Ngayon ko lang kasi narinig yung sorry, dito tayo magtagal. Dito tayo wait ka lang, Cheng, ha? Wait ka lang, Cheng, ha? Isipin namin yung tengang baka kawali. may opinion yung mga kabisyo natin nanonood. Ang tengang kawali ay... para mabilis. Ayan, tengang kawali, meaning, ganyan. What figure of speech ang tengang kawali? Oo. Ano ang kahulugan ng taengang kawali? Ang taengang kawali ay nangangahulugan ng hindi pag-intindi sa sinasabi ng nagsasalita. Naririnig mo ang sinasabi na ng sasalita, ngunit, teka lang, naghang yung phone. Ngunit, yon, hindi siya nakikinig. Oh. Nagbibingi-bingihan lamang. Ayun. Oh. Nagtengang kawali lamang siya. Naku, gagamitin ko. Nagbingi-bingihan. Oo, sasabihin ko yan sa anak ko, ayan ka na naman, tengang kawali ka. Ay, naku, matatakot talaga yung mga anak ko. Hala, titingin na sa salamin yun. Yung tenga ko daw, nagiging kawali na. So, ibig sabihin din, di ba, kasi pag pinersonify mo isang bagay, bakit? Una, ang kawali may tenga. Dito nagtagal. Anyways, babalik tayo. So, sometimes may mga tao sa buhay natin na pinapastay natin sa buhay natin just because we want to say that we have a BFF around, na may jowa tayo, na may ganito tayo. Pero sa totoo lang, tengang kawali sila, toxic sila sa buhay natin. Laso na nga, di ba, pinapastay natin. Kaya kung tinatanong mo sa amin kung at this point, for your peace of mind, yes, seasons talaga yan eh. And paniniwala ko naman, dadating din naman ang panahon na kapag kakalma na ang lahat. 'Di ba? Mamimiss nyo ang isa't isa at marirealize nyo na parang empty ang life or kulang yung buhay kasi walang malandi sa paligid. 'Di ba? Si malandi yung friend mo, 'di ba? Si Lulu, 'di ba? Yung ganon. Pero sa ngayon, para sa ikabubuti ng iyong nararamdaman, 'di ba, na inis ka na, G ka na, yamot ka na, edi ano ka muna? Tigil ka na lang muna dyan sa kanya. Mukha namang alam mo na ang isagot sa tanong Correct. mo. Gusto mo lang na may ng tao magsasabi na tama at hindi ka masamang tao. Para sa akin, hindi masamang tao kapag ka nag-decide ka to let go of somebody who's causing you stress.
Totoo Binibigyan ka yun. ang toxic na niya eh. 'Di ba? Tapos ipapastay mo pa siya sa buhay mo. Bakit? Correct, 'di ba? Hearing your story, lahat naman negative yung naging impact sa ng taong yun na consider mo as your best friend or sabi mo nga kapatid na ang turing mo sa Yan. kanya. Pero sa kwento mo wala kaming narinig na maganda tungkol sa kanya. Kung tutusin, basing on your story, mahaba pa nga yung pasensyang ibinigay mo sa kanya. 'Di ba? Naging mabuti ka pang tao para sa kanya kasi kung sa iba-iba ito nangyari, yung malaman mo lang naramdaman mo lang or na-validate mo lang na nilalandi yung jowa Correct. mo. Napapungay-pungay pa ng mata. Hindi mo na magiging best friend yan. Oo. Diba? Tsaka yung napakarami ng instances na kinuwento mo na hindi maganda ang dulot sa'yo ng taong yan. So, simple lang ang sagot sa iyong tanong. You can let go of that person. Diba? At hindi ka masamang tao if you decide to let go of a person. Yes. Again, that's causing you stress. Correct. Bakit mo ipoprolong? Correct. Diba? Yung agony mo. Agony mo, yung stress na yan, nakasama ang taong yan. Diba? Kung pwede mo namang isimplify na lang. Tama. X na yan. Ganun lang. Siyempre, kaya ka nalulungkot kasi mahal mo yung tao eh. 'Di ba? Ganun naman tayo, affected tayo. Bawa, kung wala naman pakialam sa isang tao, okay lang kahit maghiwalay kami. Carry lang. 'Di ba? Kasi hindi naman wala naman siya sa akin eh. Kaya lang siguro ganyan katindi yung nararamdaman mo kasi mahal mo yung tao, 'di ba? Kaya lang, ganun talaga. Kaya nga 'di ba, minsan nag-uumpisa kayo sa high school na 15 kayo sa barkada. 'Di ba? Dadating yung college, may mga malalagas na diyan eh kasi may mga magkakanya-kanya na ng school o kaya may iba-iba na mga priorities. Nung high school, puro laro, 'di ba? Nung college, laro pa rin yung gusto pero yung iba landi-landi na yung gusto, 'di ba? So, nagkakaroon ng paglalagas hanggang sa pagdating ng pagtatrabaho, kanya-kanya ng buhay, magkakaroon ng mga bagong kaibigan, yung mga dating kaibigan, mga ganun talaga. At dadating din ng panahon na lalagas na din sa true lalo kasi may nagme-maintenance na po diyan. Meron na po diyan nalalagas na kasi Hindi na kayang sumama sa lakad ng kasamahan. Tropa, 'di ba? May mga ganun. So, hindi bago yung may nalalagas na kaibigan. Hindi bago yung dati 5 kami, 2 na lang kami. Hindi bago 'yon, 'di ba? Meron kasi talaga mga time na parang hindi mo na trip yung trip niya. Hindi niya na rin trip yung trip mo. Ganun talaga. Nagbabago ang mga tao eh. Totoo 'yun. So base pa rin sa kwento mo, huwag mo nang panghinayangan yung ganyang klase ng tao. Hindi siya kahina-hinayang. 'Di ba? Kung mawawalan ka ng best friend, huwag kang mag-alala, may darating na bago. Correct. Hindi lang naman siya ang tao sa mundong ito. Hindi lang naman natatapos sa kanya ang pagkakakilanlan mo sa maraming tao, 'di ba? May kaibigan siya, may kaibigan ka pa, may mga natitira pang mga tao sa paligid mo na pwede mo ring maging kaibigan. Yes, 'di ba na hindi masakit sa ulo at hindi nagpupungay-pungay ng mata sa jowa ko. Ako yung partner, kita ko pungay-pungay ng mata sa jowa ko. Dukutin ni Nicole yung mata niya. Gagawin kong fishball. Lalagyan ng marshmallow para may design. Sa true. Ganyan. Para bongga, maganda naman sa Tapos itutusok ko sa repolyo. 80s. Tapos may gumagawa ihahain sa pa ba mga nun? sa kiddie party. Oo, correct. May gumagawa pa ba nun? Tinutusok sa repolyo. Wala na part sa suha. Or sa suha? Totoo ba? Oo. Sa amin sa repolyo dati, pero wala nang gagawa niya kasi ang mahal na ng repolyo, di ba? Sayang. Feeling ko lang. Pagtuunan natin to ng pansin. Parang tengang kawali lang. Sabihin ko sana, mas mura na ng repolyo daw ngayon. Talaga ba? Oo, yun ang latest issue. Okay. Sige, pagtuunan natin ng pansin. Ibalik natin sa ibang topic ito. Tanggalin natin sa tunay na issue. Total, hindi naman bago tong kwento mo. Total naman parang wala lang naman to. Charot, diba? O hindi, your feelings are valid. Kaya sinasabi namin sa'yo, it's okay to let go of toxic people. Oo naman. Diba? It's really okay to let go of people. Sa totoo lang. Yes, yes. Ano lang talaga tayo, may feeling of guilt tayo na parang paano na, tsaka sayang yung taon. May mga ganun tayo, sayang yung taon, ganyan. O kakasayang-sayang yung taon, diba? Sayang din yung yung mukha mo, punong-puno na ng wrinkles. Sa sobrang stress mo dun sa taong yan. Pero pag tumatanda ka talaga, ma-realize mo yung ganun eh. Ay, ganun pala kadali na dapat. Correct. Hindi ko na dapat pala kinocomplicate ang mga bagay-bagay. Diba? Kasi sayang eh. In this case, pag nalaman mong toxic itong taong na to sa buhay mo, nagbibigay ng sobrang negativity sa sarili mo, o sa pag-iisip mo, sa emotion mo. Yeah. Diba? Let go mo na siya. Kiss mo na, hindi mo na patatanggalin eh. Kiss ka na sa akin. Correct. You're an ex. Nag-mature, kiss ka na sa akin. Yung mukha pa nakakalit. Yung mukha pa, di ba? As a mature individual, kiss ka sa akin.
Belat sa'yo. Kiss ka! Di ba? You can easily let go of that Oo. person. Kasi alam mo na may ganun ka na feeling na you should Oo. promote your inner peace, mga ganyan. If somebody's stealing your peace of mind. Correct, di ba? Why let that person stay? Yes. So, at ang mahalaga naman dito, ang kagandahan naman ng life, hindi ibig sabihin na porke nagtanggal ka ng toxic people in your life, hindi ka pwedeng magpapasok ng mga bagong tao sa buhay mo. Correct. Minsan nga, kung sino pa yung mga bagong tao sa buhay mo, yun pa yung mas may pakinabang. Hindi pa matagal nakakilala, saglit na nakakilala, pero mas matindi pa yung naging ano tawag dito, ambag sa buhay mo. Pwede yun, minsan kasi wala sa haba ng panahon na nagkasama eh. Totoo Ganun. yun. And speaking of kakilala partner, meron ako mga bagong nakilala kahapon. Alam mo ba sila Bagong tropa ito? Oo, bagong mga kakilala yan na sila ang dahilan kung bakit magbubuhat ka ng isang sako ng bigas kasi yung isako ng bigas mo ay nasa sasakyan ko partner. Para sa iyo 'yon. Kanino galing? Galing sa ating mga friends from Gold Mine. Ooh. So sila ay ang kanilang negosyo, 'di ba? Katulad ng lagi nating pinupush partner yung negosyo ng agriculture, 'di ba? Yes. Ay bigas. Yan. So meron silang pabigas sa atin. So shout out po, lagi nakikinig ng kwento ng Mahiwagang Bornay si Sir Orly, Hi, si Sir Ma'am Orly. Haina, si Ryan, si Angel at ang kanilang beautiful kids. Hello sa inyo, shout out. Ayan, at sa lahat ng mga tambalanista na parte ng Gold Mine, yung kanilang kumpanya. Ayan. Mabuhay po Napaka-generous kayo. yun naman. Salamat po sa Maraming pasako ng bigas na may bigas ha, partner. Baka akalain mo sako lang. Oh, sako ng bigas pala. Pasako ng bigas na may na may bigas. laman, Na may bigas, nakita ko aromatic denorado. Oy, my favorite bigas. Shala naman. Denorado. Nako, Oo. talaga naman na mabuhay po kayo. Sana pagpalain pa ang inyong negosyo. Yes. Diba, tumubo pa ang napakaraming bigas. Correct. Diba, magkaroon pa ng maraming laman ng mga sako ng bigas na yan. Tama. Para patuloy kaming mabiyayaan. Yeah, 'di ba? Why Oo. not? Ang isang sako ng bigas sa inyo, partner, sa household ninyo gaano kabilis? Yung may sack of rice din kasi Oo. na 5 kilos. Oh, hindi So, ilang sige, kilo 5, is- kunyari. Hindi ito malaki to eh. Malaki. Oo. Mga Hindi, kunyari kayo, ano yung consumption nyo ng bigas? Para alam na nila kung paano sila magbibigay sa atin. Yan. Ang consumption nyo ng bigas. Ako lang kung kasi ako yung maray sa amin eh. Oo. Yung mga Ikaw yung makanin. Oo, mga 5 kilo 2 araw. Di 5 kilo, 2 araw. Oo, Okay. so 5, 10, mga Totoo ba yan? 5 mga kilo 8 kaban po sa isang buwan, pwede na po sa akin. Pasensya na po kayo sa kaibigan ko. Medyo makapal po kasi talaga yung mukha niya. Ito po yung mga example ng mga toxic na kailangan na po i-let go. Sabi niya, malulugi pala kami sa kanila. Wag na. Wag na. Oo, nasa sasakyan ko, partner. Ayan, Ano ka na sige, lang. sige. Pero Pero wag mong babawasan yun. Hindi ko naman. Pag sinandok mo, titinan ko may ano yun. Hindi ko may naman babawasan. Nakatali yun. Grabe ka naman sa akin. Titimbangin ko yun 3 mamaya. butel na notice mo. Ayan na. Again, dun sa tambalanisa natin na si Cheng, let go of the toxic people in Yes. your life. Maraming salamat sa pagtutak. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!